Ito ang balita ngayon viral ngayon sa mundo ng social media. Ang tiyo mo na'y balitang, Bato de la Rosa tila sumabog sa galit matapos mag out ni senator Rapi Tulpo sa pagdinig sa Senado. Pero bago ang lahat kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At ito na nga! mga kababayan. Senator Bato de la Rosa, tila tinawag na isang insulto ang pag-walkout ni Senator Rafi Tulfo sa gitna ng pagdinig ng Senado. Ito'y matapos hindi nagustuhan ni Senator Rafi Tulfo ang naging dahilan ng pulis sa hindi pagsuot ng bodycam sa kanilang ginawang operasyon at masuminit pa ang ulo nito na hindi maipaliwanag ng mga pulis kung bakit hindi ito nagdala ng warrant of arrest may nagsisinungaling di umano sa kanila. Dahil marami ang hindi nagtutugma sa kanilang mga sagot. Kaya hindi na natiis si Sen. Rafi Tulfo dahil parang pinagloloko na di umano sila sa Senado. Kaya nag-walkout ito sa gitna ng pagdinig. At bilang chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Bato de la Rosa, tila hindi nagustuhan na ginawang pag-walkout ni Senator Rafi Tulfo. Matapos itong tila murahin ng mga police officer na nasa Senate hearing na nakauniporme pa naman kay Senator Bato de la Rosa. Hindi niya hahayaan na bastusin at pagbumurahin ng mga pulis na ganun-ganoon na lang lalo't hindi lahat ng mga pulis ay masama. At kaya niya ito sinasabi para hindi sabihin ng iba na binibaby niya mga dati niyang tauhan. Dahil sa katunayan siya ang senador na may napakaraming ipinakulong na pulis dahil sa kawalang hiyaan ng mga ito ang hindi lang aniya nagugustuhan ay ang tingin nito ng isang senador na ang lahat ng pulis ay masama at hinuhusgahan agad dahil alam nito na hindi madali ang maging pulis at ang gusto lamang nito ay maging patas at hindi maging bayas sa pagdinig sa Senado. Samantala, hindi na napigilan ng marami sa ating mga kababayan ng madismaya sa ginawang pag-walkout ni senador Rafi Tulpo at hindi na nila napigilan pa ang kanilang sarili na magbigay ng kanilang hinaingat komento sa mundo ng social media at ayon pa sa kanila. Grabe ka Tulfo, napaka-weak mo. Binara ka lang ni Senator Bato, nagtampo ka na agad. E paano na lang kung maging presidente ka ng Pilipinas? Puro ka pabida at pag-grandstanding dyan sa Senado. Wala ka namang nagawa, puro ka investiga, mura at hearing. Wala namang klarong resulta, kaya mas mabuti pang bumaba ka na lang sa pwesto. Sayang lang ang pasahod sa'yo. Bakit ba kailangang murahin mo mga pulis dyan sa Senado? Tama naman si Senator Bato de la Rosa. Kawalang respeto yang ginagawa mo. Sobra na ang ugaling pinakita mo. Hindi bulag ang mga Pilipino tahimik lang kaming nagmamasid sa iyo. Puro kapabida. Nasaan na ba ang resulta ng anomalya o sindikato sa PCSO? Mukhang wala yatang resulta. Biglang tumahimik ka siguro. Totoo yung sabi-sabi na binayaran ka ng isang bilyon umano ng PCSO para tumahimik ka. Kung ayaw mo ng trabaho mo, umalis ka na lang dyan sa pwesto. May pa-walkout-walkout ka pang nalalaman. Kapal mo. Hoy Tulfo, huwag kang mag-walk Harapin mo ang trabaho mo. Papaano malulutas kung aalis ka nang nang walang paalam? Dapat gamitin mo ang pagkasinador mo. Kung may masasaktan, sige lang, push mo lang. Ang importante, huwag kang mang iwan sa ere. Trabaho mo yan. Gusto pa naman kita maging presidente. Papaano na lang kung maging presidente ka na? Pwede mo naman silang murahin sa labas hindi dyan sa Senado. Nagpapakita lang talaga na pabida lang habol mo dyan sa Senado. Tulfo, idol ka namin. Harapin mo ang dapat mong harapin. Huwag kang lalayas. As expected, pag nabanas ay nawawala ang composure at walang pakialam kung nakakabastos na siya. Palaging gumagawa ng eksena. Mahilig mag-grandstanding. Senador pa lang yan. E eh gusto pang maging presidente ng Pilipinas. Senator Happy Tulfo, alam namin na hindi madali ang inyong trabaho bilang senador. Salvador. Ngunit ginusto nyo yan. Kaya naman huwag kayong mapagod na harapin ng mga masasamang tao. Pero dapat litisin ng may paggalang sa kapwa. Kahit na sila pa ang pinakamasamang tao sa mundo, may karapatan pa rin silang irespeto. Ano ba yan tulpo? Senador ka pa naman. nag walkout ka na dyan sa Senado. Papaan na lang kung maging presidente ka. Mag-walk out ka din ba? Napaka-weak mo naman. Nagpapakita ka lang talaga na hindi ka bagay mamuno ng Pilipinas. Ang pag-walk out tulpo ay isang traidor, pagtalikod sa problema ang kinakaharap ng ating bansa. Kung hindi mo kaya ang mga soliranin dyan sa Senado, mas mabuti pang mag-resign ka na lang. Sayang lang pasahod ng taong bayan sa'yo. End quote. Rafi Tulpo, Senator Rafi Tulpo, Senador ng Pilipinas, nag out po sa hearing ni Senator Bato. No? ah, uh, yung tungkol po rito sa mga uh, polis na di umano ay nagsagawa ng illegal arrest. Pag-uusapan din po natin, talagang uh, pag uh, may kasabihan nga, di ba? If it rains, it, it raining men. <laughs> uh, si Pastor Kebuloy po, bukod po sa warrant. <laughs> Mali pala, kanta pala yun. Teka, seryoso muna tayo. Baka magalit. Baka magalit yung ano. Baka kala si Pastor ang pinagtatawa na natin. Hindi po. Nakalimutan ko kasi yung kasabihan. Eh. When it ano, it rains it pours ba? Okay. Ah uh, Bukod po sa warrant na inisyu ng Senado, ay sinampahan na rin po ng kaso si Pastor Kebuloy dito po ng DOJ, no? Uh, sa May double City at saka sa Pasig. wag na po tayo mag Kanina po pinanood ko po yung ano, ah uh, yung hearing po ni nang na chairman si Senator Bato. Ah uh, talagang Matagal na po natin hindi napapanood to si si Senator Tulpo sa hearing. Uh, parang pinaalala sa atin kung anong uri <laughs> kung anong uri ito ng senador no. Ang nangyari po ganito po 'yan no. Ini-insist po kasi ni simula pa lang po uh, hindi pa po kumbaga hindi pa umiinit no. Ah uh, siyempre nagsalita kaagad si Senator Tulpo dahil uso po ngayon yung uh, parang may ano ba ako? Ano na nga yung pinagawa nyo nung parang malabo yung ating screen? Meron nagpayo sa akin na ginawa eh. Para akong nasa ulap eh. Teka lang. <laughs> yung nasa alap Mali Malinaw ba? O mata ko lang yung <laughs> mata ko na yung malabo. Wala ba yung parang, bakit hindi naman luminaw? Okay, ulit. Uh, si Tulpo po, si Senator Tulpo, buwat po na nagsimula yung hearing, ini-insist niya. Parang karugtong yan eh. Galit na galit siya kasi, alam niyo naman may mga pauso po si Senator Tulpo eh. Uh, may pauso po siya na yung, uh, ano tawag doon, yung, yung lie detector test. Siya po yung nagpauso niyan lie detector test na yan eh na matagal na po ako nakasubaybay sa mga Senate Wala naman pong naghamon na ng lie detector test. Alam ko po yung lie detector test niya ay uh, kuha niya yan o carry over yan, carry over niya yan sa ano, doon sa kanyang programa na Rapid Tulpo Action. Ito po, tapos nag naggagano na, no? meron po siyang sinasabi no nun, no, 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 gines ko kayo sa Rapid uh, Rafi in Action, parang hindi mo alam kung yung Senado ang extension ng Rapid po in action o yung Rapid po in action ang extension ng Senado no Yung in, uh, kamakailan lang napanood ko diyan eh Sinasabi niya ron sa sa may uh, nag-issue ng permit sa Chocolate Hills Ang sinasabi niya ron sa taong nag-issue ng permit Magtapat ka kung di kung magsasabi ka na ng totoo dito hindi ka na namin ipapatawag So ibig sabihin magtapat na siya sa Rapid po in action papatawag siya sa Senado parang parang may mali doon sa sistemang ganun no na ginagawa niyang extension. Ito observation ko lang nga Parang ginagawa niyang extension ng isang trabaho, yung isa pang trabaho. No? Ginagawa niya extension ng Senado yung Rapid Tulpo, ginagawa niya Rapid in action extension ng Senado. Yung Senado naman extension ng Rapid po in action. Kaya magkakarugtong. Dahil nung gines ko kayo, ganun yung mga ano niya. Yung mga pagtatanong niya. Anyways, napuna ko lang, no? Parang uh, parang hindi hindi ngayon lang po ako nakarinig ng ganyang programa uh, na extension ng Senado, no? Dapat hindi, dapat nahihiwalay natin. O kasi ako hindi ko po alam kung saan po exempted yung mga senador. Kasi kaming mga pangkaraniwang uh, government employee nung ako po ay hindi pa nagre-resign kabilin bili po sa amin na wala pong uh, bawal po yung uh, double compensation, di ba? Na ikaw ay kinakailangan lang na, ikaw ay uh, uh, pwede ka lang magtrabaho outside ng ano mo, ng yung uh, oras. E eh, putya kung i-apply po yan sa gov... Anong oras ba natatapos trabaho ng mga senador? Bakit nakakapag-rapital po in action si Senator rapitol po? Hindi ko po alam yung rules. Kung exempt po ba dun sa rules na yun? Kasi nakikita ko rin si Tito Soto noon eh. Kaya lang, hindi naman siya araw-araw sa Itmulaga. Anyways, parang pag naging senador po ko, yan ang una kong ayos eh. <laughs> hindi, biro <viral>. lang. <laughs> Wala tayong <Wala> tayo ka. <laughs> Oo nga, no. Baka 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 salamin ko ang uh, dapat kong punasan. O oh, yun, luminaw. Thank you. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you very much. Luminaw na po. Tama. Puta, nakakalimutan ko. Okay. Yung nangyari po kanina, yan nga po. <clears throat> no? Ah, uh, si Rafi Tulpo, ini-insist niya na continuation yun nung nangyari nung nakaraan. No? Sinabi kasi raw nito mga to, nung mga polis na kanilang sita, eh, magpapalay detector test. Tapos yung, ah, uh, yung mga biktima di umano ay nagpalay detector test at uh, napatunayan ni Rafi Tulpo na hindi sila nagsisinungaling ayon sa uh, light lie detector test. Pero etong mga pulis ayaw mag lie detector test, di ba? Pumayag pero ayaw. Do doon pa lang eh, gusto nang i-contempt ni Rafi Tulpo yung mga pulis. Hinihiling niya na kagad na kasi parang uh, pinapaikot yung Senado, parang binababoy tayo, no? Ah, uh, yun yung yun yung pananaw kagad ni Tulpo simula pa lang. Kay start pa lang nung hearing, gusto niya na kagad ipa -contempt. Tapos tumagal, ganun yung tema niya, no? Halos hindi nakakapagsalita. Yun yung hirap eh. Alam niyo po sa Senado, simple lang po 'yan eh. Kung gusto ninyo na yung uh, mga uh, yung bisita ay uh, yun nga po yung purpose niyo ng hearing. Ang purpose po ng hearing, palalabasin niyo po kung nagsasabi ng totoo o hindi. ba diba, Sa pamamagitan ng pagtatanong, hindi po sa pamamagitan ng lie detector test. Ako, noon ko pa naririnig kay Rafi Tull po yan. Nung, nung bagong senador siya, pinauuso niya yan na lahat. Willing ka bang sumalang sa lie detector test? Hindi po ganyan yung gawain ng senado. Nagtatanong po yung mga senador noon. Nung ang senado ay binubuo pa ng magagaling na senador, matyaga po sila nagtatanong para mapalabas po kung yung testigo o kung yung uh, resource person ay nagsisinungaling o hindi. Hindi niyo po siya shortcut niya na bahala na yung lie detector test. Eh, dami na po natin na panood na pelikula eh. Di ba? May mga tao po na nagtitrain para yung lie detector test ay mapeke nila ang resulta. Mukha silang hindi nagsisinungaling kahit nagsisinungaling sila. Marami na po nakakagawa niyan. At isa pa, hindi po admissible yan sa korte. Yung laman ng uh, ano. So sa madaling salita, bago mag-walk si Rapitol po, ito po yung, kasi mahaba-haba rin. Eh. Basta yung buong proseso, sa mga hindi po nakanood, yung buong uh, talakayan po, alam niyo naman si Rapitol po, na-imagine nyo siguro, no? Binabaran, hindi niya na pinagsasalita. Pag may narinig siyang isang salita, siya na magkukonklud. So sa madaling salita, inuutosan niya ha hindi naman sa paraan direkta na ay hindi direkta nga eh sinasabi niya i contempt pinako-contempt niya alin man dito sa kanila ano so nung sabi ni man ni senator bato ganito dito na nag-walkout eh yung sinabi ni senator bato pakinggan na lang natin sila para kung nagsisinungaling o hindi ayun po tumayo na si Rappi po at nagsabi na na hindi ko na matatagalan to magwo-walkout na ako sinabi niya po yung salitang walkout nag out po si Rapitul po habang habang naghihiring. Kasi nga po, hindi siya pinagbibigyan ng chairman na si Senator Bato na mag o yung yung show cause order. Show cause order. Okay. Ang point lang diyan, no? Kaya nga may chairman eh. Hayaan niyo dumiskarte yung chairman. Yung mga senador, Eto po pagkakaiba ng chairman ka at uh, member ka ng committee kung member ka ng committee, lalo na dalawa lang sila. Huli na si Senator Robin Hood. Kung member ka ng committee, senador ka, one sawa ka magtanong. Pwede. No? Pwede. Dapat tanong lang siya ng tanong. Pero yung uutusan mo yung chairman na e-contempt na yung mga hindi mo kursunada yung mga sagot, e, labas ka na ron. Labas ka na ron. Ngayon, ako po tinitignan ko beyond eh napakalakas ni Rapi Tulfo. Lalo na po, ayan, may mga ano yan, di ba? Mga Tulfo na tinatawag. Ako, Tulfo alam ko, totoong mga tao kayo. No? Ito, pag si Rapi Tulfo, ma manunood kayo. Titignan nyo kung binabanatan ba si Rapi Tulfo, ipagtatanggol nyo, hindi. Masaya po si Rapi Tulfo pag nagsusumbong ka kasi instant justice eh. Di po ba? Pero hindi po siya bagay na presidente. Real talk po yan dahil ang presidente matiyaga po 'yan magbigay ng ang presidente po dapat siya ay nangunguna na ma maalam sa batas. Matiyaga dapat yung presidente. Kung hindi man siya abogado, dapat matiyaga siya na, na na, maipakita na yung rule of law ay natutupad. Hindi po, po pwede yung ang tendency kasi ni Tulpo, no? Lahat po ng kanyang uh, lahat po ng uh, nakikita ko tuwing hearing, na umatin si Tulpo, ang tendency niya kasi, may mga conclusions siya, bawal na siyang kontrahin. Kung ano nasa isip niya, yun na yun. I-insist niya yun na tama yun nasa utak niya. Mahirap po yun pag naging presidente yan. Hindi po. Hindi po katwiran na aanga -aang ang mga polis. Pag wala, pag hindi kaganong kagaling sa... Ba ang pagkakaiba ni Duterte, alam niya yung pasikot-sikot ng batas. Dati siyang prosecutor, hindi lang siya simpleng abogado eh. Dati siyang prosecutor eh. Kaya hindi mo siya mabubutasan sa batas. Oh, pero to si tulpo, marami pa siyang kakulangan sa batas pero yung gusto niya masusunod. Tama yun sa programa. Kasi may lumapit sa 'yo. Ito po ha, ah, sa mga Tulfonatics, pakinggan niyo lang po ko, Tignan niyo kung hindi kung malito sinasabi ko. Sa programa kasi may lumapit sa 'yong humihingi ng tulong, lulutasin mo 'yung problema niya, 'di ba? Pero pag presidente ka, kaya madali lang malutas 'yun. Karamihan naman talagang inapi lang eh. Hindi ka naman lalapit kay Tulpo kung ikaw ay nang-aapi, eh. 'di ba? Karamihan po 'yung mga mahihirap na inapi. 'Yun ang lumalapit. Bibihira siguro 'yung. Ngayon, marami na rin lalo na 'yung mga lumalapit kay Tulpo ng mga mga vlogger na gustong sumikat lang, 'di ba? Marami na 'yan ngayon. Eh. Pero ito po, yung pangkaraniwan tao, lalapit yan kay Tulpo kasi walang pang-abogado, gusto ng katarungan. Maganda po, nakakatulong talaga. Pag mga ganun. Pero, paghahawa ka na ng Pilipinas, <laughs> hindi po pwedeng basta-basta ka pumapanig na kung sino nag, nag unang lumapit sa iyo, kakampihan mo na kagad. Hindi po po pwede yun. Kaya, mag-isip-isip po kayo. Yung naniniwala sa mga tulpo na maganda po silang uh, maging pinuno ng bayan. <laughs> Nakakadala. <laughs> kasi nakikita ko puta. <laughs> okay. Buti na lang mas malakas sa kanya si Sara Duterte. <laughs> sa Sarbi. Ayun lang po, yun yung mapupunan natin diyan, no? yung uh, very ano siya, yung parang uh, to the point na may pagkadiktador. Hindi naman natin sinasabing tapos na yung ano ni Tulpo kasi siyempre balibalik ta rin naman, bagito pa rin siyang uh, senador eh. Kaya lang iba yung iba yung taong willing na matuto eh, di ba? Kaysa yung mga taong meron na masyadong matigas na sa kanya. Biruin mo, sinabi mismo ng ni Bato no, na insulto siya sa ginawa ni Rapi sa kanya. Sarili mong kasama, we outan ka. Ang sinasabi ni ang sinasabi ni ano ni ah uh, ni Senator Bato, kayo mga pulis. Kasi mga pulis yan eh. Hindi rin siya papayag na basta babastusin yung mga pulis. Kasi dati siyang pulis eh. Kaya sapat-sapat lang. <laughs> Anyways, tignan natin. Ang problema ko na naman, putya, mukhang uh, hindi po pinipick up yan ng mga ano, no? Yung si Tulpo, ayaw nilang masiraan. <laughs> ayaw nilang masiraan si Tulpo. Bakit kaya? Eh, yan kasi yata ang pambato nila laban kay Sara Duterte. Pinalulutang na yan ni Christian Esguera papano to papano kung si Tulfo ang maging uh, pambato natin. Di ba? Sinisimula na nila. Kasi alam nila na kung si Martin lang at iba pang mga Marcoses, wala pong pantapat kay Sara Duterte. Tagalabas ang makukuha nilang pantapat. Yan nga si Tulfo. Pero kakainin po ng buhay ni Sara Duterte sa one-on-one. -on -one. Pag maraming kalaban, lalo silang kakainin lahat ni Sara Duterte. Ayan lang po yan. So, very exciting po. <laughs> Marami naniniwala kay Tolfo, gusto nila yan, 'yung mga instant justice na ganyan eh. <laughs> kaya maraming Tolfo fanatics eh. Anyways, ako po naniniwala ko 'yung mga pangmaliitan, mga kaso ng mga pami pamilya, pwede ang ganyang katapang, pero pag pagbansa na pinag-uusapan, hindi po pwedeng padalos-dalos. Ayun. Punta na po tayo rito sa uh, panibago na naman po, no? Kaso Kinasuwa na po si uh, Bukod po sa inisyo kanina na Warrant of Arrest ng Senado eh kinasuwa na po si ano si uh, Pastor Kebuloy ng DOJ 'yan. Talagang ano no, lahat na po yung dalawang sangay ng Kongreso, no? Ah uh, akala mo tuloy, no? Pa't kung titignan niyo po kung kayo po ay taga taga ibang planeta. Tapos nakita niyo yung mga balita ngayon dito sa Pilipinas pag-iisipan nyo pa eh. Ito siguro ang pangunahing problema ng mga Pilipino. Itong pastor. Halimbawa, ah. halimbawa po, taga, hindi, ngayon lang kayo, magbabasa lang kayo ng mga balita o magbabasa lang po kayo ng, kukuha lang kayo ng impormasyon. Hindi kayo taga Pilipinas. Hindi kayo taga mundo. Tignan nga natin ano kaya nangyayari rito sa lugar na to. Pastor Kebuloy, pinakuntem sa kongreso. Pastor Kebuloy, pinahuntem may warrant of arrest ng Senado, Pastor Kebuloy, uh, kinasuhan ng DOJ, Pastor Kebuloy, Pastor Kebuloy, Pastor Kebuloy. Alam niyo po may niyo, ito siguro ang pangunahing problema ng Pilipinas. Lahat ng balita nila, Pastor Kebuloy. <laughs> Di ba? <laughs> lahat ng balita dito sa atin ngayon, nakatutok. Nag-walkout na nga si Tulpo, wala pa nagbabalita eh. Nakatutok pa rin lahat kay Pastor Kebuloy iisipin ng taga-ibang planeta, ito siguro ang pangunahing ano. Kumbaga, uh, parang si Superman, may dumating na kalae, eh, si Lex Luthor to. Siguro to si, ano, si Lex Luthor to. Pag nagapi na nila si Pastor Kebuloy, walang iba eh. <laughs> walang. Ang buong Kongreso, Senado at House of representative, pinag-iisipan kung paano mahuhuli si Kebuloy ang DOJ, kinasuhan sa Pasig, kinasuhan sa Davao City, si Kibuloy. Pinag-uusapan ng mga buong Twitter, si Kibuloy. O, malapit na po malutas ang problema ng Pilipinas. Pag nakulong po si Kibuloy, bababa na po ang presyo ng bilihin. No? Magkakaroon na po tayo ng maraming tarbaho. No? Uh, tapos papasok na po yung mga foreign investors. Ayan po, dahil si Kibuloy po ang tinutukan eh. <laughs> Handa na po ang lahat sa El Niño. Tataas na po yung uh, mga marka natin sa edukasyon. Mawawala na po ang corruption, no? Hindi na natin kinakailangan ng chacha. Ha? Ah? Dahil tinutukan nyo, imbis nang tutukan nyo ay problema ng Pilipinas, si Kebuloy ang tinutukan nyo. Ayun yung nakikita ko. Baka si Kebuloy ang problema ng buong Pilipinas. Baka pag napakulong natin si Kebuloy, putap, tiger na tayo. Hindi po ba? <laughs> Malala eh. Pag meron po nag-ipon ng mga dyaryo ngayong araw na to, tapos ibinaunyan e, niyan sa lupa, tapos hukayin, puta, kaya itong na to, ano? kaya ginawa nitong ano, bakit lahat ng sa gobyerno, kulang na lang po. Ang hindi na lang po involved kay Kibuloy, yung presidente ng Pilipinas, yung executive, lahat po involved eh. Lahat ng uh, legislative. Nagagawa ng batas. Ha? kekebuloy, Hindi ko po maintindihan kung kung pa, pa, paano na, ano na nangyari sa Pilipinas. Overkill. Iba-ibang issue yan ha. Iba-ibang issue po yan. Sa May House of Representatives po, yung SMNI nang may-ari si Kibuloy. Sa Senado po, yung contempt dahil hindi siya umatin sa DOJ, yan yung tu tunay na kaso. Pero lahat sila, pwedeng ipakulong si Kibuloy. Isang katawan, apat ang pwedeng magpakulong. Yung Dabao si Dabao, yung korte ng Dabao, korte ng uh, Pasig, House of Representatives at Senado, lahat naghahanda ng kulungan para kay Kibuloy. Isa lang ang katawan eh. na, <laughs> naka, na, na ano no? Parang parang ni-normalize natin na pag pinag-initan ka, ano? Pinag-initan ka dahil ikaw yung posibleng magpunto kay Sara Duterte, ikaw yung uh, pwedeng maging machinery, ha? Sumasalo ka, kaibigan ka ng mga Duterte. Pag napag-initan ka, Talagang lahat ng puwersa papasok sa iyo. Eh ay opinion ko. Kasi kung kung talagang kaso po ang habol natin, kaya niyo ipapakulong si Kibuloy. Ayan no. Meron ng DOJ o. Pwede na kayong bumitaw yung iba. Para electionist po ba si Rey Sante Virus, hirap na hirap nang targetin si FPRD kaya daanin kay Pastor Kibuloy para ma maabot si BP Sara. Di kasi nasira sa DepEd. Thank you very much kay Gregory sa 5,000 won. Ibang uri po lumaban tong mga kalaban natin. Sama-sama. Pulahan, Makabayan Black, Dilawan at Kakampink. Laban sa sa mga Duterte. Galing, no? Galing ng mga Duterte, no? no? Pero pakiramdam nila, sila pa yung inaapi ng mga Duterte. Pinagtutulungan nyo yun na yung mga Duterte at mga kaibigan ng Duterte. Pero pag nagsalita pa po sila, sila pa po yung inaapi. Si, si Sara Duterte pa yung, uh, yung matakaw sa kapanyarihan. Et cetera, et cetera. <laughs> eh mga walang talaga kayo ng bilib sa gobyerno. Huwag ka na eh. Anyways, hayaan na natin yan. Kaya po ng mga abogado niya yan. Kaya po ng mga... Ayun eh, ang problema eh. Unnecessary na yung iba eh, di ba? unnecessary na po yung yung mga contempt lang eh. Kala mo napakalaking warrant of Paris. Okay. Punta na po tayo sa iba. <laughs> Last na po. Merong maganda po ako rito ng ano, uh, pahayag po. Ito po nagsalita na po itong mga negosyanteng Ito po isa sa pinakamah uh, masasabi natin na malaki rin 'tong block ng mga negosyante na 'to. Yun pong Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Ito po yung mga negosyanteng Filipino-Chinese, no? marami po 'to. Marami po 'tong mga negosyante na 'to. Ayon po sa kanilang presidente, may dalawa po sila eh. Ito problema eh. Ah, uh, nakita po nila Glenda Fernando, sir, wag po kayong susuko. <laughs> Pita ko susuko, wala naman akong kaso. <laughs> biro lang, biro. Pinagagaan natin. Parang Anong ano yun, no? Gibang ginigiba talaga nila eh. Ginigiba talaga nila. Tapos yung bawat bawat ano, bawat uh, vlogger, may nakatoka, may nakatokang manira eh. Puta sa akin ang paninira sa akin, hindi yung bobo ka ba doon, hindi yung mahina mga argumento mo. Pucha, ang panira nila sa akin na uh, ano? <laughs> Manyak. <laughs> Tanong mo naman kung saan nila nakuha 'yon, puta. Wala namang mapakitang video, wala. Imagination, ginawan ka ng mga laway. Ganun po, siraan po ngayon eh. Kung hindi ka talaga matatag ngayon, ma hindi ka matatag, Duterte supporter ka, hindi ka matatag. Puta sa akin, ilan ilan yan mga nakatoka sa akin na malulupit eh. <laughs> Walang patid po yan. <laughs> Halos araw-araw may bumibira. Putya, may pumapasok pa rito para mang asar. Dami, no? Kanya-kanyang toka yan. Meron pa po sa mga ibang vlogger din. Tindi, no? Ngayon lang po ako na ako saan na ano eh. Proud naman ako na maakusahan sana ako na ma may, kaso po Kababuyan yung mga gustong palabas. Mangkanor, meron ba akong video? O nyo. O balik po tayo rito. Hindi lang po yung mga Duterte, hindi lang yung mga kaibigan ng Duterte, pati po yung mga vlogger. O kita nyo, bibigyan ko kayo na halimbawa. Ikaw ba dong wala kang utak? Puro kang ngaw-ngaw. O yan, di ba? Pero utak mo, tungaw. <laughs> trabaho nila yan na mag imbestiga May mga kanya. di ba? Wala na akong utak. Anong ginagawa nyo rito? <laughs> eh, pag pinatulan mo, si sikat naman sila. Ayaan mo lang. Ganyan talaga yan. Kasi po, gusto po nila yan mapikon kay. Pag napikon kay, kawantalo. <laughs> di, di po na-stop. Tama ka. Dahil, ang uh, lupit nyo. <laughs> <laughs> Ay, meron pa nga po wala bago itong mga Chinese. chinese filipino Kanina, binabalita natin yung nakapanood ng aking uh, topic kanina na pa paimbestigahan ni Raul Manuel, di ba? Yung, yung nanga, uh, presidenteng nangako na tatanggalin yung ano. Ito po, tinukoy na ni, ano, ni, ni Franz Castro. Gusto nilang paimbestigahan si Pangulong Duterte dahil nangako sa China natatanggalin yung yung uh, At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaingat komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po.